Isa na naman pong mapagpalang araw po sa ating lahat sa hapong ito mga kabayan. Pag-uusapan natin kung ano ang gamit ng pera. Napaka-importante na malaman natin kung ano ang mga gamit ng pera para alam natin kung paano magpatakbo ng pera. Kaya heto na ang unang gamit ng pera. Kung may pera tayo, ito ay ginagamit nating ipunin o pag-iipon ang unang-unang gamit ng pera. Dahil kung maipon ka, kagaya ng emergency fund, educational fund at ang ating ginagamit sa ating offering at saka tithing sa church, kung maipon ka ay wala na tayong problema. Kaya napaka-importante po yan kabayan. At ang pangalawa mga kabayan, ito ay ginagamit natin na pambili ng ating needs o di kaya pambili ng ating mga pangangailangan. Kaya kung alam natin yan na magtabi-tabi, syempre mayroon tayong nagagamit upang bilhin ang ating mga basic needs kagaya ng food, shelter, clothing at education. Kaya naman, napaka-importante mga kabayan ang pag-iipon mga kabayan. At ang pangatlo mga kabayan, ang pera ay nagagamit natin na pinantutulong sa ating mga kamag-anak, lalong-lalo na sa ating mga pamilya na nangangailangan ng tulong. Yan ang isang gamit ng pera na hindi matatawaran. Kaya napaka-importante na may pera tayo dahil minsan talagang kinakailangan natin tumulong sa ating mga kapwa-tao at sa ating mga pamilya. At heto pa mga kabayan, kinakailangan din natin talagang gamitin sa maayos na paraan ang ating pera. Ito ay ang pagtitipid natin. Nagkokontrol po tayo sa ating buhay, tinitipid natin syempre, kaya tayo nagtitipid. Ito naman ay para sa ating mga kinabukasan at para sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya importante na tayo po ay nagtitipid. Kaya mga kabayan, ating tatandaan yan, mga gamit yan ng pera. At higit sa lahat, ginagamit din natin yan na pang-investment. Marami rin tayong dapat investment. Nag-i-invest din po tayo sa ating mga pera. Kagaya na lang ng mutual funds at UITF, di ho ba? Yan po ay maganda pong mag-invest dyan, at sa mga iba pang pwedeng pag-investmentan ay mag-invest po tayo mga kabayan. Kaya yan ang isang gamit. Kaya mga kabayan, sa ating buhay, huwag po tayong matakot na laging mangarap. Tatandaan natin, as long as na alam natin ang purpose ng pera, ay hindi masamang mangarap. Kailangan tayong mangarap para sa ating mga anak, dahil napaka-importante po ang kinabukasan ng ating mga anak, at ganoon na din ang ating mga kinabukasan bilang isang mga magulang, dahil darating ang pagkakataon. At isa pang gamit ng pera natin ay ang ginagamit nating pang-business mga kabayan. Napaka-importante na tayo din po ay mag-business at malaman natin yan mga kabayan. Kaya importante po ang pagnenegosyo na malaman natin ang mga gamit na ito. Kaya mga kabayan, alamin nyo ito, panoorin nyo ang vlog na ito upang malaman ninyo kung ano ang mga purpose o gamit ng pera. Kaya mga kabayan, wag po kayong mag-atubili na wag panoorin ang vlog na ito. At isa pa mga kabayan, ay yung iba ginagamit po ang pera sa luho, pero yung luho na yan ay dapat din nating iwasan dahil hindi naman nakakaganda sa ating buhay yan. At isa pa ay ginagamit ang pera sa pagbibigay ng reward. Una, sa ating sarili, kinakailangan bigyan din natin ng reward ang ating sarili, lalong-lalo na kung tayo sumisweldo, kumikita. Pay yourself first. Napaka-importante po yan mga kabayan. Kaya mga kabayan, gawin po natin yan para sa ating buhay, dahil napaka-importante po na magbigay tayo ng reward sa ating buhay. Kaya mga kabayan, muli ay hinihikayat ko kayo na tayo po ay mangarap sa ating buhay. Ibigay po natin yung the best na pangarap para sa ating future. Unang-una, para sa ating mga anak, para sa ating sarili, ay kailangan nating mangarap. Kaya huwag po tayo ring matakot na mangarap, dahil ang pangarap po naman ay hindi naman po pinagbabawal. Napaka-importante po na bawat tao po ay may pangarap para may direksyon po ang ating buhay. At lagi nating iisipin kung paano tayo mag-create ng mga investment natin, kung paano tayo mag-create
ng mga business natin dahil napaka-importante po na mayroon din tayong multiple income sa ating buhay. Lagi nating tatandaan kung ano yung maibibigay ng mga income na yan. Dahil kinakailangan din talaga sa buhay na magkaroon tayo ng reward dahil sa pagtanda natin, lalong-lalo na pagtanda na natin ay nangangailangan tayo ng reward. Kaya kinakailangan natin ng lakas ng loob, tapang at paniniwala sa Diyos upang marating natin ang mga pangarap natin yan. Kaya mag-invest tayo sa ating sarili mga kabayan, lalong-lalo na sa paniniwala natin sa Panginoon. Napaka-importante po ang ating pagtitiwala sa Panginoon, yung relasyon natin sa Panginoon. At huwag po tayong magpatuloy sa ating mga pangarap kahit mahirap na ang ating dinadaanan. Magtiwala tayo sa Diyos. Dahil kung hindi tayo nagtiwala, mawawalan tayo ng pag-asa. Dahil mahirap po ang daanan, kaya kinakailangan natin yan na gawin mga kabayan. Sa buhay ay kinakailangan nating magpasakop sa Diyos upang ang ating kinabukasan ay laging maganda at may pag-asa mga kabayan. Kaya hanggang dyan po lamang ang aking masasabi. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Hatid ito ni Kabayang Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.